Walang utang na loob. Pinakain kita, pinag-aral, binigyan ng damit at tirahan. Pero yan ang isusukli mo? Yan ang madalas nating mapanood sa mga teledrama or kahit sa totoong buhay. Tama ba na sabihin yan? Para sa akin, hindi. Kasi pag sinabi mo yan sa anak mo or sa iba, ay malamang ikaw ang nagkulang at hindi sila. Bakit ko ba nasabi? Unang-una, responsibilidad nating mga magulang na ang ating mga anak ay bigyan ng pagkain, damit, bahay, at pag-aralin sila. That is their rights as a child. Yung magandang buhay na ibigay natin ay masasabing privilege na ng mga anak natin. Our child has no choice when they got here alive. Hindi nila piniling maging magulang tayo, kundi pinili natin sila bilang maging anak. Kung sasabihin mo yang walang utang na loob sa kanila, balang araw, ay ikaw ang may pagkukulang bilang magulang. Bakit? Kasi hindi mo sila nagabayan bilang isang mabuting anak o tao sa kanilang paglaki. Ang mga bata, kung naging mabuting tao yan, ay hindi mo na kailangang sabihin sa kanila ang dapat nila gawin bilang sukli sa iyo na ikaw ay naging magulang. Ibibigay nila ang sinasabing sukli o utang na loob kung lumaki silang mabuting tao dahil na rin sa isa kang naging mabuting magulang. Ngayon, kung hindi man nila ibigay yun sa atin, ay hindi pa rin natin pwedeng ibalik sa kanila ang mga salitang walang utang na loob. Ang isipin natin ay naging mabuti tayong maging magulang para sa kanila. Hindi man natin makuha ang sukli, ay ang mahalaga na ibigay mo sa kanila yung kahit hindi naman nila hininging buhay, dahil yun ang katunayan na ikaw ay naging isang responsabling ina o ama para sa kanila. It means na ang duties natin bilang magulang ay sapat na. Kumbaga, parang sinasabi lang nating magbayad ka sa akin dahil sa lahat ng ibinigay natin para sa kanila. Hindi po dapat ito. Ang pagmamahal at pagiging responsabling magulang ay hindi humihingi ng kahit anumang sukli.